Ayan. Ayan. How dare you! Lalo ka! Unsa gibuhat mo sa mga bata while I was away? Gisuroy na ako sila. While I was there, kneeling and praying, you were there, bringing the children out, my children and her children, as if like one big happy family? Di ka kapamakak na ko, Michael. Kaya ang mga bata mismo nag-istorya na ko, imo pa silang gipatawag og mami atong bayana? How can you do that? Kung saan ni gusto ni mo may tawag? Inyong ilugon ang mga bata gikan ako over my dead body. Pakamatyan ako ang mga bata, Michael. Pakamatyan ako! Gusto na, ha? Gusto na! Hindi ko gusto ko away ron. Di naman ko mga away ni mo. Wala na'y away may tabo. Then it's either ako or ikaw manaog aning balaya. Why manaog ang balaya? Why? Ito ko mo surrender. Ano ba ako? Anak ka sa korte. Abogado ka. Mo surrender ka. You're putting disgrace in this family. Kinahanglan. Tiwaso na nato ni. For God's sake, ayaw pagpakawag, paglaog, Ruby. There's still hope in this marriage. Minayon ako move out, ba? Nya, kaya magkapuyo ron. Sa ko, mama. Luwi lagi basti guwang. Peting hila, pag-ibawan niya sa hitabo. Pinangga, gukay niya na sa Ruby. Huwag mong gisiguro ginikanan ba nga malipay sa may tabo silang anak ng inana. Hasta sana sila ba Dako kayo ng kaguon nila. Ako gay mabaso lang yung tanan, bay. Ako gay. Ana gina ba Umang pagbasok lang na guna. At ito ginaskawian. Mahimo ko palang isugod na akong tanan, bay. Di ko gusto rin kinabuhian. Hindi na ko ni gusto. Bay, pagkanindot unta sa sinugdanan sa life story sa iyong asawa. Nya, kalit lang. Kani, mo na naroon na itabo. Kadali, okay. Suduri, Laila. Oo. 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 Sige. Sige muna ko. Okay, bye-bye. Siyempre, di na yung kakabihan niya. Mel? Kita magkaka. Hindi na ako magalinay. This is it, Michael. Tomorrow you're leaving for the office anniversary. How do you want your things packed? Gusto ba ako or ikaw na limamutos? Pauli ni mo, gikan sa Manila. Ayaw nagpauli din eh. Nya, ang mga bata. We will be fine. Kaya ni nang. Karon pa, nga kantigo na kumuampo. Karon pa, nga doon ako sa Ginoo. Ay, kabalang ka. We can manage this. Saan naman lang ni Ron? Asa naman lang kapuyo? Ibaw ba? Kapalaran lang siguro yung bahala na ko. Gagong mo. Nisod. Karon di na ko kayo sa akong pagawas. Naglibog ko sa akong pagawas. Ano ko kayo